Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Andito na naman si CJ sa kusina guys. Madali ang luto lang po. Magluluto tayo ng sardines na may tausi. Ayan guys. Lagyan na natin mantika yung kawali. Guys, isunod natin yung bawang. Ayan guys, bawang. Then sibuyas. Guys, ngayon ay ilagay natin yung kamatis. Guys, ngayon po ay takpan po muna natin siya. Ayan. Madali ang luto. 555 sardines. Ayan guys. Ayan guys, buksan po natin siya. Lagay na po natin yung 5-5. Masarap na simpleng luto. Lagyan po natin ng konting Maggic sarap. Konting paminta. Ngayon, haluin po muna natin guys. Ayan. Guys. Guys, ngayon po ay lagyan natin ng tausi. Ito yung tausi. Ayan guys, luto na po siya. Tikman muna natin siya. Sarap niya. Ayan guys, luto na po siya. Ayan ang sardinas na may tausi. Ayan guys. Maraming salamat po sa walang sawang panunood sa aking mga video. Mga suporta nyo. Maraming salamat po. See you on my next vlog. Bye. God bless all. Bye-bye.